Hindi nga ro dendrog dyan, kakabsaat, ken kakayem. Dito idi kalmanlay nga pagkasalitaan ni Patrick sa gudahin nga tisurat, idi kalmanlay. Idi kalmanlaeng manong nemi ta pagiso nga pukawanak ni mama idi tirak idi 3 points. Oh! Wow! Patrick! 3 points! Manong Nemi, nangabak kami. Nagpipinusta kami kada kita padak nga munat basketball iti barangay mi Manong Nemi iti 3 nga litro nga coke. Basit. Agramo matin biskwit. Iti makasadag ni mama kastaon iti alal ko ken pagpunpunas ko ti linet. Gusto nito, anak, umay kan di balay ket addan ni manang mo. Manang? Sino nga manang? Sino kumapin no saan nga ni manang mo nga Linda? Ay, yung masimarong nga ni manang. Sikado na, mama, hindi ka di kayong ni bayaw? At nga nagkuyog. Dapat isugat ka po na nga imay nga rin nagpakasyon ni manang mo, na nagkapata ka numanin. Ano? Ni manang Linda? Nagkapata kini lakay na? Kawin. Dati taga po no aping ang pilit ng may nagbakasyon ni manang mo. Nakataman na kapaan na. Dahil nga rin panagbabae ni kayong mo, kit ni manang mo, di mat lang amin aganak. Sino kami diferensya na katakwada? Dakba na mula umaykan. Sige na. Sige mama. Muna kailatan. Kaya agkukak pa agad. Nagbinusta kami. Jay ito, no? Ito nagpaalamat ni manang mo. Ito pagmerienda tayo. Saan ka o na agkukuk na makabirdikin ka. Nagtempa lang ni manang mo. Diyos, umaykan. Sige ka na. Baka mo kalatang rin. Sige Patrick. Tayo sarabo nagkapuan ko man ni manang ko. Nagkapuan sa Hong Kong. Nagpasarabo. Manong Nemi karadradwar ko ti college. Ororek lang di schedule manong Nemi ti panagtake ko ti board. Siyak ti boardag kada kami nga talo nga kakamsat ni Manang Linda, ti Manangek, sa ni ang Manong Junior nga dayjay Mindanao, may nga soldado, sadyay da nga nagbalay iti asawa na, talon di kiti kaanak nga apo ko ni Nanang, ni Mamang Manong Nemi. Ito tama numatan nga kawon nagkasar da Manang Linda, kaya ti asawa na nga ni Bayaw Jewel, upat limansan. Di na madlangin aganak. Kat siya, awang bay nubiak manong. Ginabudno na. Diyak pinapadpadasan. Awang pa'y tinapadasak. Sa anak pa yung nabunyagan ako nada. Guwapo akmat ti kunak. Awang mat ngamin ti kras ko. Kada kita agkras kanyak. Alangan mit no, agkras kanya akong kat diga ako, kat nubi ako. Kasano no, masikukak kat saan ko ba't ngayon patpat Naginarakop kami kani Manang Linda, Manong Nemi. Gwapo na hati-hatin ko. Kasawa ka matayin. Katidrador ko pa lang, Manang. Sa umat asawaek. Kasawa ka kumantap na may kam ni Mamang ti apo ko. Tapno ada kadwa yung balay. Dududwa kayo. Matanda di papang. Anak, gapunang nagbakasyon ka. Di mo't kinayog, kinadwa ni Manong Joel. Ay, umayag pabaaw ti pungtot. Nagapa kayo? Muna tagbababae. Muna, demot ngamin may sagutan ti anak. Ano nga mabaling ko na sa anak agsikog? Nagmerienda kan. Ay, Jessa, ipakasto mo na ito na yung merienda tayo. Sino Jessa? Karuba mi, so kinantuak yung mind. Hindi adda may isa ka nakapimpintas nga babae nga kapuit kusina manong. Wow! Napawawak mano. Uri lang nagsagawis yung tiriknak. Naka-sleeveless pa nung nimi nagpudaw. Pagpaparang bayan di po ti barukong na. Sakit nag-short ti kumapkap manong. Hati, Manang Linda. Yung pagbanta handa kinado makaskin ni Kuana nga Jessa. Ay, Jessa, dadin ko nga Patrick. Karadardwar na neta.
Hi, Jessa. Uy, manang kunam. Gabot halos agkasadar kami. Muna tao mo tayo, Jessa? Iniyon nakati may isang tawon. Yung kasla, tawon pa iti tawon na nga. Kasla 18 na pa lang. Pasensya ka na ti ading ko ha. Napataray uk dahit ha. Gaya po ito mapunumad manang. Nakapimita si Suna. Oy, ada asawa na itan. Ada asawa na? Namat ka lang at ada asawa na. Ada pa yung anak na. Ay? Ada doa anak mo? Manang ko na. Nimat manang, sikarat manang ko Ni Jessa Jessa. Di ba Jessa? Sige, merienda tangaro din. Mama, umay kami tayo mama. Sige, agsasangot ang merienda pa. Bayadang ginistorya tayo. Dito'y kung nga naamuan manon naming aduang agpaison ti anak ni Jessa. Agkakarupa dagay manong. Kit iso nga naawis ni Manang Linda ni Jessa ngayon may nagbakasyon dito lugar mi ta maboring ka no? Ilinto ta nagididua nga anak na manon naming at anak anumat pakadanagan ta dawad jay mother-in-law na nga mga sikaso kada kita anak na. Buhay dalaga sana ko na. Ni mister mo. Madadya abroad. Abis ko sa panangkitam kanya. Abi pinalubusan nila kayo mo. Nangarod ka narikat pa ng biyag mo, di mapanag-abroad. Sino ba itat ka edam? Sino ba mang kawil kang ka? Kakadga mail-ilaw. Shhh! Patrick, what's your word? Ano dito yung magbagam? Kawil ka da. Dagis ka tagsaludsud, Jessa. Mati yung sinaludsud ko? Okay lang. Dada kami ito saludsudan no kadagit yung bakang nga siya pinanawan na ti asawak, dapat niya abroad, sinungar itan ti kaidak, gagangilay ta nga saludsud ti. Kasi siyempre, amam ka din no kasi managturog ti awan asawa na. Kasi no, nagagalot, dagiti duwa nga sa imak, the headboard, katre, paigalot ko no kwa. Tabi, Jessa, kito na, tamno no, agkutiak man kabayatan mat maturog ha. Nakaantala ta jay imak jay. Tanuhang nga nakagalot, na maturog ha, magbalik da kasi baka maigkamak dito eh. Una saan ka baka maigkamak dito baba? Hindi makalagibak no ko. Nagbayat ti pa nag-explain mo na ya. Inigam ang mga paiso na barukong mo. Kaya hindi tapos ong mo. Okay ka, Jessa. Okay ka. Okay ka, Mat Patrick. Kahit nangasawan manon nimi kit agkatsokaran, agkasalitaan kami kini Jessa. Manong nimi, nagsaya at mangkunak. Tada kinaduan ni Manang Linda. Ni Manang Linda, manong naming problema, gabati problema dakin ni kayong nabagbagaan mat ni Mamang manon naming. Idento ta nakaragragsak man nakasasalita ni Jessa. Naragsak ka, Jessa? Naragsak ka tao. Nagragsak iti bagi, orin no may iliwak kinilakay ko. Sikabalag ko na. Kasi nga peso ito pa nagturok mo. Tiyan niya, nakagalot na kita, ma'am. Loko ka. Sabi ko, mga galot ko. Kasi siyempre, sumot kami dyan ko nang may gamam ta susom. Ay, what's your word? May ganang tawan sanas mo kung naman lang. Siyempre, makuti-kuti mga siyay. Di man lagi mo dyan pa ng kuti-kuti nila kayo mo. No, may patang ta, imam, dakulap mo yun ta. Yan ta, sandali, yan tapos mo. Siyempre, baka kuti-kuti taramay mo. Okay ka, Patrick. Okay ka. Okay, yak. Ano experience mo? Experience it is sex. Oh my. Data nga ginagawa po, di kami nagbunyag. Pay. Kapoy kan. Di awan amom. Alis to man lang sa pagarikan. Abay, adamat mabuybuyak. Adamat mamangag ko. Abay sa salud-sudam na experience ko.
Awan, mailiwak ka talaga eh. Kaya't mo, susurwang ka. Jessa? Ay, aga mo matpati pagbagwan. Luk-luk, agawang ka lang. Susurwang ako mga ron. Ha? Turabi. Awang bakante nga kwarto. Nagkakwarto kami ni manang mo. O may kanto magkakwarto ka niya. Tesoro na. Loko ka. Adan asawak. Iso nga ron. Awang problema. Tadan asawam. Di madino awang pa asawam sa sikog ka. Katurag sikog ka kita at asawak. Ada dya abroad asawak pagkatapos sa sikog ka. Di sa mo itulog. Umanay dya doon anak mo. Patrick ka ha. Baka no, mayatak, di man tumatlakayan. Ha? Kaya't ko, susuruan na. Diba? Nagwapo akmet. Kas makita, macho ak. Gwapo kang orde. Nagkrasa ka dawos kang ka. Paiso, ore siya. Sayang. Dapat kami ng asawa. Paano mo itong natangao pa asawa mo? Basta susuruan na. Anyata mo, baka nalalang tungin nila kayo mo. Manong nemi ang angaw laeng. Wen, inyang angaw milaeng tinagsarita ka si Jay Manong. Na nagsulo kang nagsasarita nga rod. Tadala, damamakin niya manang linda kat nakasiryoso di saritain da. Problema ni Manang, ti may panggap iti problema na. Idinto tat saritaan mi Manong nemi kaniya Jessa kita kasla ang angaw laeng. Kasla ang angaw laeng. Ngam nagtugtug Manong nemi ni Jessa iti saled ko iti kita ti oras alas 11 ti rabi. Ningan ta Jessa da ito'y. Agtugtug kan tulat ta kwartok no anat kunam kunat. Iso. Inlokat ko tiri daw Manong nemi Jack man lagip nga nakauyo sakin nakabripak lang. Iso ang beso. Patrick. Abay. Nakauyos ka kaya nakabrief ka lang. Imagine na kang kayo tayo. Iso nga dito yun eh. Nagtak. Subrikan. Kula ka. Baka makariing ni manang mo. Nakahirot titurok na rin dyan. Nagpanglo ka. Isuro na ako na. Kitarukupan na ako na. Wala. Ako ka. Naidugsul na ta. Magtangin tayo prip mo. Nagtanggan ka talaga. Kaya man, karaway mo nga po. Sulit na kinatanggan na, Patrick. Parang dandok. Ako rin ka. Inikat na Manong nemi di brief ko kat nagtugaw. Saan insak mo na? Insak mo. Apo. Hasta ora yan ti panang. Sus lamang mga anti-ice cream din Manong. Allah. Uya. Jessa. Nuko, pubutok yan. Teredem. Jessa. Naglaing kan nga. Aglo, lepap. Manong nemi kakaasyak anang akal ti ulo na. Tanodyak akalin sigurado. Pumsuak, pumutok ko na kita. Naakal ko Manong nemi pinatakder ko sa ko'y na malandi kiti bibig na. Nagloko ka. Baka ag-surrender ka ita, Patrick. Ha? Susuruan ka. Kinang ka. Nanganak itay. Sige, umay katapakan ng gamit. Ha? It's unfair. Hindi ka mangan. Kinunahan akit na ganda ni ti kama Manong nemi nyuksot nanti. Sleeveless na nagparangan ti. Apaw.
naibuangin manong name iti pero nagpintas ti sukog nga barokong na sana inikan ti shot na manong name paraman pantikit. Nagpudong yung kayang nan manong name iti San Juan. Come on, Patrick. Eat me. Inutoy, deta, agur uray. Bibig ka, wen. Alam. Inya sidag ko anong name iti ulok iti nagbaitan di iti legs na nga nakangato. Inipit nan ti ulok. Babam. Inipit na sana induron nga yung pababa ti ulok. Rekla na idaramudo man manong name iti katalunan. Tamay sa nga lublak manong name iti nang idaramudo man na kanyak takas taonan iti kinasabaw na manong igupam ko na. Pinadas ko inigop. Patrick. Patrick, go. Go, Patrick. Patrick, go. Go, Patrick. Kasta, sapsapam. Patrick. Oh my God. Patrick, come on. Come on. Orita na banglo. Nabanglo. Oreg lamalmal mes nakadadalim. Halis tuwa kami nagburnok. Gamuta may liliwak ka. May liliwakan yak. Gamuta macho ka. Guguapo ka nga amang yung lakay ko. Sige, nadailam isulsul mo. Ha? Iyon nagmuta dilam sa mapakutsi-kutsi. Sige, basta. Iyon nagmupay. Patrick. Patrick. Ori lang makasangit manong nimi tiim na siguro nga barikrik na. Edi ko ang tiguyod na ti ulok manong nimi na isalat iti duwa nga mansanas na kanam madita dagita kasano panangan ko kaslo manganti si mansanas kirab-kirabam hasta kasta abo Patrick Inaala na ti imak manong nemi sa nainturong ti ayan ti kuweba. Kagandan na. Kanan ti apple ko makatapos kasya. Pinggerem. Dua, talo ti sarag mo. Talo. Wait, Patrick. Naglaing ka. Namin aduangon, Patrick. Gabot ako mana takmatin manong ay nyusok kumatin manong na yung isagad. Patrick, anong takal. Nalalaing ka. Kingunin lakay ko. Sige. Alan, kabalukan. Alan, paspasam. Paspasam. Mapanak man yun, Patrick. Sobramat dito yung mabahay ko na. Yung karing-ringgor. Anong naming kalpasan na, siyempre. Inudyata kang gako. Nakmapanak matin. Sabat na. Patrick. Manong naming game na game. Kibi na give in manong naming ni Jess. Sa bali lang nga talaga tadaanin ti asawa. Adot experience nan manong nemi. Adun ti padas na. Insuro nakngarod manong nemi ket siyempre. Naimasak met manong no kasanot kinapaot na napapautak pa manong. Aging gang iso na metlat nagkuna. Tama na. Namagaanin. Nagmanggakan niya ako na. Kunak lang no, burnok. Nasakit mo din. Ana? Nasakitin. Patrick,
Jessa, I love you. Ada asawa mo. Kahit mo sawan, nagsexta nga awan, ayat nga mariknam. Kedua ay bakaking I love you. Maasawa ka ko mga ron. Apo na hindi kasgasat ko ng bakasyon nito kasi morot kinimanang mo. Gustos desisyon ko. Maboring ang sa Jibalay, di lugar mi. Hindi ba ganimanang mga bakasyon nito lugar yun. At sumurutak ko na. Diyak ba't amo nga daga yung kamsat na kaskeng ka. Ang galing mo. Patrick, kahit kumanin. Di ba nasakitin? Mayatin, nakaurnong manin. Come on. Come on, Patrick. Come on. Come on. Come on. Come on. Iti makalawas nga kaadama nun name damanang ninda kani Jessa dito balay halos rin na baiman. Huwag, diyan mo na makadlaw da mama kastamad ang kinimanang linda. Kada ba di ko dawi manong naming ipakadanak ni Jessa. Linda, buludag basit di ading mo. Paano nyo? Enggam jay. Adala maling na enggam kitain sa jay. Iti ka Madrian? Dadakano papaubok na nga bilit sa jay. Kaya nung tibilit. Adan to iyawid ko. Napakalalaga pag tumay dito eh. Tilaad na ti pambar na manong name eh. Ora iti puon di kiti kamadrian manong. Talaba na ramin mo. Adalang arot kwarto ko. Tirabi dito ipay. Change environment. Tapos di kasta ka na doon ito pakalaglagip ang kanya. Ngumalaglagip na ito. Iti suyirok. Iti kamadrian. Kaya nagmayat. Nakamimpintas ka, Jessa. Nabayagan nga mok dito. Kinakaymimas ka. Ikalalay kamit, Patrick. Amon, jakon kaya't tagawid. Ha? Man, mat problema ka dagiti anak ko ta, naasikaso di ka tukanga. Kinapudno na, makalula dagiti duwang anak ko. Kinapudno na santa kahit dagiti anak ko. Tano ka kaiso ng aywa na kita, ang kaming kindalula. Unahan na. Hindi kayo. Hindi thank you. Hindi wow. Ano dyan, hindi kayo pa ubra kaya aywan ako na. So nga feeling balasang. Di ba? Gusto lang alam sa balasang eh. Nagbayad kita at dati barokang mo. So na kayo imas na talapya. Laglag dyan asawang. Tapay. Abi nga pinanawan na ka. Mga po nga rin takayad na nga mo. Kaurnong kami. Tapno dan balay mi. Sada may urnong nga. Agbalinto nga pagbasa da kita anak mi. Ganun. Unang di na pananunot. Nga maililiw ka. Di na pinanunot kung sublay nga liputan mi suna. Aw madatat kasta nga gandat ko. Ngayon di makita ka, Patrick. Tinababawik ka na kay asawa na sapa ko na. Maami nga magnalato nga nagsabat ti dalat ta. Ayam mo nga min tinawaya at sikaman, abe di na inuray. Hanggang bale, maaramid talata. Come on, Patrick. Another round, Patrick. Kumpeta kita tengad mo. Agbitinak and then, sige, iplastar mo. Iusok ko. Nagmayat ang position, di ba? Ala, sige tulungan na kamay nga ito. May papapatipatong ko. Kasta, Patrick. Opo, Patrick. Opo, naiimastan, Patrick. Nadanunan na manong name iti panagawid da. Yung madlaw ko manong name kas lamapilpilit laeng ni Jessa nga mga sagana da gitarwatan na. Uy, bala daw tan iti. Oras ka ba nag-trip ta? Anak ko amon? Si Kalatan. Na? Si Kalatan tagsubli dyan.
Apakit ngamin agawid ka na? Di ba makabulan ta? Makalawas lang. Sino nang ibagamit ka makalawas? Saan nga mabaling nga? At napapaot iti, kaawang ko sa Jay. Balay Bing. Tapay, maili ko man laki ni Joel. Ni Joel nga manglip-lipot kang ka. Di atadang liputan nakno sana agawid. Imayak lang dito, itapno agpalabas ti oras, ti aldaw. Tapno may liwliwag ko ti kasjay. Sikam tumalat mga ayo ti asawam. Idatag gapo no, agaramid tulad ta. Tayo ayaw umat. Di nakabot nga rin umisukunin. Ta muna agawid kan tumanin. Agawid kan tulad ta. Katsi ka nga eh. Di ka mailaw ka nagdanak mo? No problem ka nagdanak ko. Amumat data. Ang ad-ad kay kayat da siya katuka nga kamabahay ni siya. Agbati ka? Uy, nanangarto ba na ito? Ituloy ko tagbakasyon. Basol mo ah. Apengin tukot na. Kat naghimas gayam tagbakasyon nito eh. Ano ka pagpindas sa bakasyon nito eh? Ano ka datoy nga? Mag-anas mo tayo datoy. Tika adagin dyan, tikat kay kamadrian. Ti papanan nyo kay ni Patrick. Ano ka dadjay? Napresko. Nagmayat ti ay ayam iti nagbabaitan na iti puon ti madre. Siguro kayo. Patrick! Apay manang. Makatiman. Manang, apay ang kuyo na. Apay, ito yung nakin Jessa. Anat, aramidan nyo kani Jessa, iti kamadrian, ha? Apay, ayam. Anat ayam nyo kuma? Linimangan nga. Siyempre, hide and seek. No siya tagalak at maalang isuna, ang premyo. Ano premyo? Maarakop ko, mabisito. Kahit mo sawon. Anang met, lalaki napindas ni Jessa. Anya? Abay nakibiyangan, takarubak, insakpat ko dito eh. Sorry manang, napindas. Nakawan asawa na ko, kahit ko ang sawain. Uy, punay. Hanggang sa tipapasuli manang, sika, ano ka magbasol ko? Abay yung tungkot mo yung suna. Sa mesa, ni Jessa, at maraming ti babae, uno maraming ti lalaki no saan kahit ti babae. Anya ti maraming ti lalaki no, ay babae no, hanggang kahit ti lalaki. Ay, pauna na itong inaramid mo. Napiya kumamad na, awang pa asawa na. Dadat mayat manang. At asawa na, tamno sana ka marigatan. Isuap ng isuro kanya ka. Puna kayon. Sinublian na ni Jessa manong naming at mangmangin ko ti saritanda. Hapi nga tinutupab ni ating ko. Linda, kasapulak. Pinanawan na ti asawa. Gwapo ni ading mo. Alis to nga nasusuruan. Naglaing. Dito tika po na aping ang tsakon kaya tagsulit dyan. Kung na nga mandagit anak mo, si asawa ka, Jessa. Amay ramraman tikapsat ko. Agawit nila kayo mo kit mo na nga dakad toy. Ano yung tutam na mahim nga ramida da? Kaya rumatin diktarawatan. Kahit mo kayat mo ito tagsubli toy. Bahala ka. Awan dun, di basol ko. Basol ko lang, nga po tayo tugot ka. Ngayon no iawid ka, kahit makaawid ka sa dya, kahit agumay kang tuto, mibiyang ko. Sige. Sige. Manong name si Mrek ni Jessa, iti sadadakin ni Manang Linda. Napanmet ni Manang Linda, iti kusina, iti taging ka, karita nga oras kat awampay ni Nanang, nga napanangala, iti paglukanan da nga mangitulod kadakwada, iti sentro nga yan, ti oray nga bas. Sinurot ko manong name ni Jessa, iti kwarto, inrekip ko ng inlaktiri daw. Patrick, pumanaw ka? Abay nga, ba't mo na kita rawatan? No, tsak kaya, Jessa. Nagtun nga gragsak pinawan ka. Isa nga sana ka panawan.
Inarakop ko manong nemi sa ko inagkan. Titangad na si Mang. Naglips to lips kami. Hanggang pumanaw. Patrick, oris siya. Jacket kumahagin na dayuta. Masapul matong palik ni manang mo. Saan nga mabaling na sana kagawin. Hanggang bali, agsubliak to, I shall return. Sigurado ka? Uy, idaras na mga rot. Ha? Ako na kakit, baka nagtugtog ni manang mo. Idaras na lang. Pamakada. Pamakada. Nagluko tayo ito. Yan ang sigaran. Alam na, ibabakon. Datan, ibabang mata na. Datan, sige, Diyos mo ka natin. Kastoy na tan. Nangarot ka na eh. Nagburiri ka tan. Na, kumpet ka dita katre. Ang tabakarang na. Saka, palikod ka niya. Uy, loko ka. Dug posisyon ba kahit mo? Wala. Sige, data. Apo. Patrick. Oh, Patrick. Patrick. Jakaya ti pumanaw, Patrick. Patrick, jakaya ti pumanaw. Jakaya ti pumanaw, Patrick. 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 Papanakon, Patrick. Patrick. Uwain, manong nemi nagkaptak ti duwang as mansanas na kabayatan, manong nemi. Uwain, manong. Teko nadan nga kinaalis to tirugso tirik na ti tao nga gipinpin natin. Ngagkalikagom manong nemi tinainlasagan nga ragsak. Abagiso manong nemi nga napameten tirik nak. Idita. Jessa, indan! Sabi namin takbo tiri daw. Jessa! Ay! Alas to, nalpasin. Ibidong nga ron, hanin. Ukso to mo ka ron. Dito na. Ngamin manang mo, api ditan na kang gawid. Nga magsubliak to, Patrick. I shall return. Manong nemi nakita ni Manang Linda nga dakam nga duwa ito nagtisilid. Ano ka tayo gatwatoy? Kanabi, naglukay na ito yun. Among Jessa, kasla, diyak mamati na maraming mo di kastoy. Pasensyahan, Linda. Siguro umapal ka. Ha? Aminin. Manipod na apa kay kinlakay mo. Dito tiga po na ng api karapungtot ka, agsalselos ka, kaputa nabayagin nga saan na kang sinagi nilakay mo. Umapal ka. So nga rin nga gawid akon na mailaw akon. Patrick, I shall return. Jessa, uro-urayan ka. Kahit na imatangan manon nemi ni Manang Linda, iti pa naginarakop mi, ken itinapaot nga pa nag-lips to lips mi. Gustunan! No, mo dalangar nga umapapala ako, paapalandak pa. Hindi, gawit lang, mailok matagin lakay ko. kahit nasa wen, apamang nga makadanon ka di balayop, ayabam to ni Joel. Joel, oh my God, may liwak na, dito yun ne. Kunam ko man to. Ya po, ya. Agpadpada ta nga babae, Linda. Gusto nga damaten ni Mama Manong Nemi. Kami, ha? Kami na, thank you. Alawin, Jessa. Agsubli kayo tumanin, Siya agsubli na. Hana? Siya agsubli lang. Apay. Mail-ili, wag tulangin dito, eh. Numuling ko bakit ma-extend ti bakasyon mi. Taori man pa'y makatawan. Ngayon magsubliak to. Ay, Patrick, bye. Sige, Jessa, ingat. Happy trip. Nakadayudan manong naming im susurt ko pa lang ti panagkita. Patrick. Hey, Patrick! Mama. Grabe ka, di ka makihas kaso. Oh, sa mga kanita pala, awanan da manang mo, kani Jessa. Mama, sayang. Anong sayang? Kumagan na paot lang at bakasyon na. Bye.
Sayang tahad na kami ng asawa ni Jessa. Na-inlove ka kay Kuana? Agayat kay tadaanan ti asawa? Di lang mo, mama. Rinabigan kay da kami. Anya? Turog kay dumot ngamin. Mahilig kayo mat kami ng t-shirt tong. Di ka numalpas kayo nga mga nag-reng kayo. Inak matorogan, anak ka, makaturog ako. Sakit to lang makaring man ng tibigat. Di o mangingkyo. Kahit mo sawan? Patrick, tinutubang di asawa na. Di mamamit kasapulan na eh. Di isupay. Nukayat ko ti makaraman, baybayadak, dahil libre. Ni mama, sige mama, sobrang tanitaw na. Di nam na maik manong naming nga nakadanon-dan, tinawagak ni Manang Linda. Magriring di cellphone na manong naming saan ang sungbatan. Dapat ngat nga rod amot, cellphone number ni Linda, tadyak mo dinaw-dawat. Awa mati rason edi tapno alaik ti number na tapno matawagak at halos addalat tay sunit ti den na sa dayan na addaak sa dinumantayan ko addakam nga duwa. Edi ang sungbatan nan manong name hello Patrick. Mana nga pa yung sumbatan ng cellphone mo? Kat makadisturbo ka. Abay, ni manong mo. Di nakpulos inanggaan. Kaya Josawan, nagkaawatan kay madlang. Una, ay mana nga ya. Yung may kailang nagpalabas ti Aldo dito eh. Kalbasan na nagkawit ka madlang. Kasi ka madlang mga ayaw ka ni Manong. Manangarod ka tiyak man kahit mapukaw ko. Di ba amlata na mga raman sa baling. Basta di nakpampanawan. Kaya di ka mag-apan. Basta aramidan naman at obligasyon na kanyak. No mailiwak, data, panakpak. Ni Jessa nga eh. Kaya nag-ahod juwalay dan Agkakaruba kayo? Ha? Alak ba ni cellphone number namanan? Please. Ay na Patrick, kaya bye-bye amon. Taori matawaga manat kahit mo. Ibaga may ipeksam di iliw mo. Ikasano? Yung rin ng sublid to eh. Kaya di oray mga nagsubli. Nagsubli. Dito kataw-tawag na itay. Apa mga nasibang pajibalay da. Nga takano pa ka amo nila kay na. Nga agawid ka nila kay na. Ano yan? Yak man mo. Magpay-peso. Manang. Nabay. Umayak dita. Apay mo magkon dito eh. Tapno asidig lang ti pang sarong karak ni Jessa. Ay, tag ni Jessa manang. Naalak ti cellphone number na manon name napilit ko ni Manang. Nated na kalpasan ti talungal daw. Ititawagan. Hello? Jessa. Saan na eh? Ni Patrick. Ha? Patrick? Jessa, I miss you. Patrick, ibilang dalangan nga tagtagay na pinapasama. Ha? Into nabigat, inaksabatin ti asawa. Sumangpeten. Inka rin nga, subli ka dito eh. Inka rin, diyak man ekspektarin nga gawin ng ti asawa. Lipatin mo tinapasama. Isang linggong pag-ibig. Lunes? Hindi na kamamuta. Sumangpat kami kinimanang muta. Rabii, nagpapasta. Martes? Intuloy ta. Hindi awan na mamang mo kinimanang mo. Iti unang ti kwarto. Kanigdikos ta nga dua. Sa ti Karabian namanin. Miyerkules. Isod damot ang mapanyayan di kiti kamadrian. Aglinin ng manganta. Kaya di makas masarakan na. Hasta onan ti panang resubsib mo kaniyak.
impadagnak iti puon titak kala madre. Nagkulumbita nakmanitangid mo, kat ni salatak kang ka, kat ni sa iti karabyan na Huwebes, nagkuyok kam sa kinimanang mo, nagmalmalem. Ngayon karabyan na, imakarak manin iti kwarto, kat ni, kasta onay manin. Biyernes, nagsublita ted, nagiti kamadrihan, sa karabyan na, alam manin. Sabado, diya ka mo idi may sagsagara gaya man ni manang mo. Iti pa nagsublimi dito eh. Ngimiti karabyan na, alamanen. Domingo. Gusto ko ni sorong ko kinimanang mo. Agawitan ko na. Pinpilitan na, irubat ko na gitarwate. Jakpit ka na yata. Angim, masapol na sumurtak yung kuhan ako na. Tawari nagsubliak met lang. Iso nga napang ko irubat na gitarwate. Ngim simurat kamit loko. Itanat na pasamahak. Kimpeta kiti iking ti kama asak ng buriri. Keday ta. Nangpasan na. Pimanaw kami. Lunes. Awana ko na. Tanda akong dito eh. Jessa. Amay ka manin dito, Jessa. Ohin manong nemi, saan ka nun nga umay? Saan ka nun agsubli? Lipatek ka nun, kat lipaten na kun. May sa kanulay nga dagtagainip ditis makalawas manong nemi kam panagpapas. Adda ka nun nilakay na. Kat kastaon ay kanun manong nemi ti panagpapapas na. Sana matlay baga. Nalalaing ka. Matlagayam. Nagsubli ka tuwid. No, saanin Patrick. Saanin. Amo madatang illicit affair. Huwag na. Di mo itulok na makapungtot ni Apo Diyos ka na ta. Pues, no di ka umay dito eh. Siyak ti umay dito. Ha? Kaya ibagak kininakay mo. Di makalawas kang relasyon ta. Ano ko na? Sa anak agang angaw, Jessa. Ay, nagloko kang ubingin. Sa anak mo ubing. Pakiulit yung magam. Umayak dita. Kahit ipudnong kinilakay mo ti isang linggong pag-ibig natin. Tamamati nga ta. Kapag mo tinapat yan. Ada ka dibidensyam? Ada. Ano't ebidensyam? Ito na minsan nga datatiban nyo. Indre ti kamera. Ti cellphone ko. Ito na minsan nga nabi insaganak ti cellphone ko. Kat naibidyo ta ito di ka mamati? I-forward ko kin ka. I-accept mo lang ta ag-pen request sa kiti Facebook. Tapos na mamati ka, ipakita ka. Ag-pen request sa kiti accept mo. Tanong sa mo accept, i-upload ko kiti social media. Patrick, no. No, Patrick. Saan ka iskandalo kasta, mag-upload, ag-viral ng video iti Facebook. Pues, agtungpal ka. Urayin ka dito eh. Sagsagbat pa lang nila kay ko. Pumanawak. Kaano nga rin. Urayin matlat makabulan na. Tapos na makukuha nila kay ko. Tabarbarin magsublimat lang. Ha? Uy, makabulan ng bakasyon na. Ngayon, ata pa kasla din ang kanukayatin. Ngayon, bayam tadagdagag. Taori sa nga makabulan, ori 2 weeks lang. Magdagag so na. Basta sa mga i-upload dito, ha? Uy? Sige. Urayin ka after 2 weeks. Sige, uray na. Malpas di pa nagsalita ni Manong.
Hindi niya lang kaya, hindi kaya di masapol na or awang mit video manong. Awang mit video. Ngayon natang nag-ring the cellphone ko manon ni Michael Basanti may sangal daw ni Manang Linda. Patrick, ate, nagbeso nga the video? Ada. I-forward mo ang kanya? Kayat. I-forward mo kanya? Diyak kayat, Manang. Ada o nawan? Basta ada. Nagloko ka. Ada ang peso? Ada. Yeso ha. Iyoray ko dito ni Jessa. Iyoray ko. Ngayon saan ko na oray manong nemi? 2, 3 nga lawas. Makabulan. Tinawagan. Hello Jessa. Apay ka di ka mat maoray. Sige. I-upload mo na. Noad da. Awan di kami. Jessa. Kala na. Sorry, Patrick. Amom, ada nagpintasan na dyan pa ng ibagam nga na video. Ada video ta. Amom, nagkumpisarak kinilakay ko. Imbagak ti amin namin. Ket, ti magpintasan na, si awat kanya. So nga, ada man i-upload mo nawan, okay lang. No kasta, saan na kon nga muuray? Lipatan tanti amin. Magsapol kanti sa baling nga nawayang asawa Patrick. Agyaman naklaingin. Iti makalawas apan nagparagsak mo kanya. Bye! Jack matin matawagan manon nemi. Nagsabaling atan iti SIM card na. Kanya manang Linda manon nemi. Nutawagak. Awang ka naman ti problema na kita agasawa nga Jess sa kinta asawa. Lipate mo na din ko, oreta, narama naman. Ha? Lipate mo. Ada na asawa na. Sige manang. Nagbakasyon ka pa mangitukot ka tumanan na. Anak ko nagbakasyon na ita, nagbakasyon na man awang kaduak. Garawang mo itloko. Lagi ka nagito yung manong name 27, itan titawin ko, adan sumagmano nga tawan nga trabaho at baru akbay. Dagdagdagan nak, ni nanang, ni mamang manon naming agasawan, takayat na nga ti agaywan kano ti apu ko na. Yung tiyaktulaan mo manon naming, no dan sa kasukat ni Jess sa itibiyag ko. Dahil nga ti pagkasalita ak manon naming, kaya manaklaunay, iti anos mo ka nang ipasa, kaya ti pagkasalita ak nga kasla, iti kalmalay nga napasamak. Dahil iti pasamak manong naming saan tayo mapupuutan, itimteng ti may sangal daw at itimteng ni Jess, iti biyag ko, makalawas ngayon kang binukel ti pagkasalitaan. Makaitadag ko man ti adal na adda, pamalaag no pamalaag. Tuwing nga radagyaman nga pagaya mo, Patrick. Thank you, Patrick. Thank you pa nagsurat. Panangibore mo na ti pagkasalitaan.